ang pagiging mabango sa mga tao mahalaga sa kanila. Correct. Tuwanto nga -tuwa sila mataas sa sarbi. Ano yan? Anong achievement nyo na pwede ipagmalaki? People power na 16%. Oh, patawa na naman. Yan lang kaya mo ipagmalaki. 16% kayo eh. Eh, sa totoo lang, magandang araw po. Sige, mamaya lilinawin natin yan. Magandang araw, uh, Demi Borbon. Marlene McBride, God bless. Yan. 16% people power. Sino po ba nagsabi magpe-people power kami? Sinasabi pa lang BP Sara Duterte, alam yung problema eh. people power na kagad. In insecure kasi. Ganyan po kayo na nasa pwesto, inseguridad pa kayo. Di ba nakakahiya yun? People Gandang hapon po, Sir Badong. Ayun ang iniintay natin, Shokran. Maraming salamat po, BP Sara, na yung minsan pag naririnig namin na uh, wala talagang direksyon. Eh. Kahit, naman, kahit naman si Pat Sabilyo, eh, oh, hindi niyo ma tanungin mo yung mga yan, yung mga katulad ni Pat anong direksyon ng Pilipinas? Ang ah, kasalanan ng Duterte yan. Lahat ng kasala, ng problema ng Pilipinas, yun lang po ang kaya nila isagot. Ang tinatanong natin, anong direksyon? Saan tayo papunta? Kasalanan ng Duterte. Kasalanan ng Duterte lahat. Yun ang walang saysay. -say, yung kasalanan ng Duterte lahat. Ang gusto namin magbigay kayo ng masisiyahan naman. Panahon kasi ni Tatay Digong, high na high kami. Alam niyo po ba yon yung high na high kami, panahon ni Tatay Digong na uunlad na yung Pilipinas, pupunta tayo ng ano, no? Ah, ah papunta tayo ng ah, yung naniniwala tayo. Kasi yung una, sa totoo lang, ah, hindi ko makakalimutan talaga yung feeling. Yung unang daan ko sa, sa Skyway, grabe ganto na Pilipinas ano yun ha, may mga hindi pa po, yung, kumbaga ni, nililinis pa lang yung ibang parte ng Skyway, hindi pa tapos. Pinadaanan na. O tiyah, na hay po ako noon. Eh. Sabi ko, maraming salamat, Tatay Diggs. Kasi araw-araw yun, mula nung estudyante ko, ang isa lang pinapasukan, papunta ng Maynila, balintawak lang. Dadaan ka, dadaan at dadaan kayo. Kahit saan kayo pupunta sa sa Maynila, Balintawak lang. Pero grabe, yung yung ano, yung dumaan kami sa Skyway, nilagpasan namin yung mga traffic sa baba. Sabi ko, eh, ibang-iba. Ramdam mo na aasenso eh. Biglang isang, isang pangulo lang. isang pangulo pa lang ang pumalit. Puta, bag, bagsak na kagad. Aminin nyo, uh, kahit kayo, uh, yung mga, kahit yung mga Marcos supporter, kaya nga sinasabi nyo, destabilizer eh. Kasi naghahanap kayo na sisi. Ayaw yung masisi si Pangulong Marcos sa nangyayari sa Pilipinas. Kaya hinahanapan nyo, sino bang mga destabilizer? Sino ba? Yun lang masasabi nyo eh. <laughs> uh, ano masasabi mo kay kay gandang Harry Botanding eh, wala po ako masasabi dyan ano ba masasabi ko dyan yan ang problema nyo eh. pinag-uusapan natin Pangulo nyo at Pangulo namin bigla nyo iha i-sasabihin si Harry Roque si Harry Roque tagapagsalita lang ng Pangulo namin incomparable po yun hindi po ako Duterte supporter dahil kay Harry Roque eh kung may natuklasan kayo kay Harry Roque di good i-demandan nyo. Hindi naman po Duterte si Ari Roque. Kung may kasalanan si Ari Roque, di patunayan nyo sa korte. Bawal din ba kayong magdemanda sa korte? Yun nga ang problema eh. Pinakamasamang tao na si Roque sa, sa media. Eh hanggang media lang kayo. Hindi nyo i-demanda yung tao para makita rin. Uh, di ba? Ito po ang typical power agad ng pa Kayo nananawagan ng people power. Huwag kayo <laughs> Hindi nyo masagot yung mga binabato namin Mataas ang presyo ng bilhin, Harry Roque. Mataas ang presyo ng bilhin, Michael Yang. Mataas ang presyo ng bilhin, Alice Go. Mataas ang presyo ng bilhin, war on drugs ni Duterte. Mataas ang presyo ng bilhin, Mayor Bastik ng Davao. Mayor Bastik ng Davao, anong koneksyon niya sa buong Pilipinas? Sara Duterte, wala nang ano yung pautot nyo. Wala pala epekto bakit kayo kinakabahan tuwing magsasalita si Sara Duterte. Wala palang epekto bakit nyo binabanatan. Si Pinoy po ba, ito ha, buong panahon po ni Tatay Digong, binanatan ba natin si Pinoy? Binanatan ba ni Tatay Digong? Ito po ba, dalawang taon na mahigit. Duterte pa rin iniimbestiga. Nag-imbestiga po ba si Tatay Digong kay kay Pinoy. <laughs> yung mga mga tauhan niyang congressman nag-imbestiga ba kay Pinoy? Mga senador nag-imbestiga ba kay Pinoy? Dito walang katapusan, walang katapusan. Imbestiga, imbestiga. Ayun po 'yun eh. Hindi kayo maka, maka wala kasi kayo magandang ano, kaya kinakailangan niyo may sisihin. Ito po ang halimbawa ng paninisi nila kay Duterte bibigyan ko kayo ng malimbawa pinakamaganda. Nagko-contest si Hilario at si sa Billion. Paano unlad eh, nilubog sa utang yung bansa? oh, di ba? Nilubog daw ni Duterte. Kita nyo, Duterte na naman. Wala talagang, ano eh. Wala talagang. <laughs> Ito, tama tong sinabi ni Maria Cristi. Kahit pa paano, pumapanatag ang loob ko dahil may BP tayong nasa maayos ang pag-iisip. Correct. Di ba? ana uh, yung may pag may bomba yawa. Pag adik ang nagmamaneho, ito ha, sa jeep at bus at uh, kahit sa transportation. Pag adik ang nagmamaneho, siguradong patay tayong lahat. Ano pa lang 'yan, ha? Transportasyon pa lang. Yan. <laughs> Diyan sa Skyway ako dumadam pag naghabol na ako ng oras, pag nagpadala ako boss, terminal sa Cubao at hindi ako nabibigo, nakakarating ako na mas maaga. Maria Cristi Pasinabo. Ganun lang sila eh, no? Lubog, uh, alam nyo, kaya, kaya hindi napapanatag ang tao. Kagagawan po lagi ng gobyerno. Kasi nung kahit po panahon ni Duterte, panatag po tayo kahit nababalitaan natin yung war on drugs. Panatag po tayo kasi ang krimen po talagang ang baba, baba ang tahimik po talaga. Ramdam mo. Ito po, hindi mo maramdaman yung sinasabi. Tagumpay ang mga war on drugs na walang, uh, walang namamatay. Tagumpay. Magtanong kayo sa komunidad kung tagumpay mga tao hindi numero no ang uh, alam nyo si Tatay Digong kailan lang kailan lang tayo yung nag numero numero yung yung patapos na yung termino niya nalula at tayo no dami pala na patay yung bridges airports seaports etc etc doon lang tayo nakatingin ng numero alam mong alam mong si Pangulong Duterte uh, ay uh, epektibo kasi naramdaman. Alam niyo yung naramdaman? Pwede nyo kasing pag malaki mga numero, umuulad ang Pilipinas sa panahon ni BBM. Anong nararamdaman ng tao? Ang nararamdaman ng tao, 4.4% tumaas na na... 4.4% tumaas na naman po ang ating inflation rate yung naramdam ng tao, yung pagtaas ng presyo ng bilihin. Wala po yan. Sino po nakikinabang pag merong matasang ekonomiya natin? Yung pumupuri, yung mga oligarko, yung mga negosyante, pag umuulad, negosyo nila yung umuulad. Eh. Pero yung tao na naghal, parang ganito po yan. Eh, no? Pag tinaasang ko ang presyo, Say malimbawa, ito dati binibenta ko ng uh, 50, bigla kong binenta ng 75. Kikita talaga ako dahil kumita ako ng plus 25 eh. Pero yung taong binentahan ko na hindi tumaas yung sweldo, yun yung nakaramdam ng paghihirap. Ganun po natin simple para mas maunawaan ng mga katulad nito na ang sinisisi kay Duterte pa rin. Lahat ng katwiran mo eh. Kaya naman tayo mahirap kasi pinalubog ni Duterte yung Pilipinas. Diyos ko. di nga natin maramdaman nun. Kahit no panahon ng pandemya no. Ang pananaw pa rin natin pagtapos nitong pandemya, uunlad pa rin ng Pilipinas. Mas so bakit din nag-file ng formal complaint si BP para sa naglabas ng video picture di niya sana iya para madalat, di pa marisan. Alam mo, Eladio, Socorro, naging presidente si Tatay Digong, ang dami na nira sa kanya. Di ba? Di nila ugali yun. Huwag mo sila iparis sa mga taga-gobyerno ngayon na mayat maya eh, pahil ng kaso, pahil ng kaso. Alam mo sa gobyerno, kung tototohanin -to, to nyo, may means po yung mga matataas na tao sa gobyerno, no? May means po sila na na kung anong paninira sa kanila, kaya nila sagutin. Bakit ka magpapail-pail ng kaso? Wala po yan. Hindi po pwede po yung balat si Buyas na ginagawa ni katulad niya ni Mel Robles. Sinisiraan ka ni Maharlika. Di paliwanag mo sa tao kung bakit sinungaling si Maharlika. Ganun lang po yun. Kasi matasan ang tungkulin mo eh. Pag ang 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 point ko, pag yung ikaw may tungkulin ka na ah uh, kaya mo magpatawag ng press conference. 'Di ba? Si Tatay Digong, sino po ang nanira sa kanya na dinimanda niya? Iba din kasi yung naninira lang sa ilalagay sa peligro yung sekuridad ng pamilya ni BP. Kaya dapat warningan din sila sa pagpapalabas ng CCTV picture. Hindi po, yun nga po, eto po, ah, ah, kala nyo ba walang epekto to? May epekto po to sa kanila, no? Kay President Marcos, kung hindi kasing ano ha, apektado po sila pag naglalabas po yan si Bipisara ng ano, lahat po nakikinig. Lahat po nakikinig. Kaya sa Senado dapat iniimbestigahan niyo rin 'to. No? Panahon na para mag-imbestiga kayo rito. Ang aga pa Sir Minandro, mamaya di ko maalalang pumasok ako rito. Pumunta rin ako sa EDSA dos kay Erap. <laughs> Sir Baz, iba din kasi yung naninira lang sa ilalagay sa peligro. Yan. O oh, nga, Hilda, okay yan, pero ako hindi kasi vice president siya. Uh, parang may power siya eh, Pangalawa siya sa pinakaano. Dapat ah, uh, pwede niya nga sitahin ng direkta eh. Pwede rin siyang manawagan sa mga kasama niya sa Senado na imbestigahan 'yan. Pero hindi niya gagawin 'yan. 'Yun yung pagkakaiba niya. Eh. Hindi niya ginagamitan ng power. Kaya magandang halimbawa po 'yun eh. Pero lang na mali yung ginagawa niya. Sapat na yun. Sa tingin ko, dyan mo makikita bias ng media. Nung panahon ni ERAP, araw-araw nire-report nila inuman daw at madyong sa Malacanang na chismis lang. Ngayon, pat-session, dead ma, may video na, pa, parang wala lang. O, oh, yun, yun, yun yun. Pagkaayaw ka ng media, pagkaayaw ka ng oligarchs, pagtutulungan ka. Mga oligarko po eh. Kaya yung nagsasabi, bakit hindi kayo mag-people power? Nakita nyo po ba? Kung umatin kayo ng EDSA dos, puta pa na yung oligarko po, Tauro. <laughs> Maniwala kayo sa akin, nakita ko rin sila sa Belayala, lahat ng mga Makati Business Club, ayaw nila eh. Ayaw nila sa mga taong nagsasalita ng masa. Ayaw nila sa mga taong itsurang, itsurang pangkaraniwan. Ayaw nila. Kaya si Duterte, ayaw na ayaw nila kay Duterte. Kasi, di ba, tignan nyo na may ni Duterte. Masang-masa ang dating. Ayaw nila yun kasi. Kaya yung, yung EDSA 1 and 2, may malaking ano po faction po diyan. Ito talaga kung mag sa talaga talagang people people lang to, people talaga na kasi nagkampihan talaga eh. <laughs> Mahusay din yung ano yung Marcos eh, inuna niya yung mga congressman, mga local executive tsaka yung mga oligarko. Tapos, oh, sige, bahala na kayo diyan. Banggain niyo kami. May pera ba kayo? <laughs> Kaya nyo ba isustain yan? Pulverizer, this good lesson to BP Sara for being stubborn and ignored the wisdom of advice. Ayan na naman kayo, pulverizer. Wala na pong katoturan yan. Sinuportan po siya ni Tatay Digong. Taliwas po sa gusto nyong palabasin na si Iskon, sinuportan. Ah, kalimutan nyo na yan. Alam nyo, pasong-paso yan. Kung ayaw nyo suportahan si Sara Duterte, sinisisi nyo pa. Huwag kayong sumuporta. Tigil-tigilan nyo na yung kay Sara Duterte. Si Sara Duterte na nga yung tunay na leader, babanatan nyo pa. Ako hindi ko na palalagpasin niya mga ganyan. Kung ayaw nyo sa mga Duterte, manahimik kayo. Huwag kayong magmagaling na kayo pa rin ang Duterte tunay. Ayaw nyo kay Sara Duterte, tapos kayo pa rin ang Tuton Duterte. Dugot laman yun eh. Apelido. Kayo, ano kayo? Ah, kalimutan niya, katarantaduan niya. Kami sinuportahan namin si BP Sara, true and team. Ganon kami, maka Duterte talaga kami. Sinuportahan namin si BP Sara yung mga Duterte. Huwag niyong paandaran dito na tigil-tigilan niyo na yung mga kaatake kay Sara Duterte. Kung ayon yung suportahan si Sara Duterte, huwag kayong magmagaling na dadaanin niyo pa gagamitin nyo pa yung tatay na kung sinunod lang, ha? Tigil-tigilan nyo na kami. Ayaw na namin marinig yan. Eto, may laban kami. Tapos, atake nyo yung leader namin. Wala akong pakailam sa inyo. Anong bad decision? Sige, mag-bad decision. Iyan ang bad decision mo. Tanggalin na kita rito. Kung ayaw mo ng Sarah Duterte, huwag ka na rito. Tigil-tigilan nyo na kaming kalokohan nyo. Pinagbibigyan ko kayo noon, pero hindi hindi namin ma, ma, nasa gitna kami ng laban, Sinusuportahan namin si Sara Duterte. Ang gagawin niyo panay kayo kuda-kuda nakasalanan ni Sara Duterte. Katarantaduan. Tapos gagamitin niyo pa si Tatay Digong kung nakinig lang, kung nakinig. Tigil-tigilan niyo kami. Hindi nauso 'yan. Doon na lang kayo sa mga kapareho nyo mag-isip. Sisihin niyo si Sara Duterte. Para pag hindi niyo nga naman sinuportahan si Sara Duterte sa 2028, alam na. 'Di ba? Ganyan yan eh, pahiwatig. Ayoko na nang dinidiscuss ko yung mga magagandang traits ni Sara Duterte, bigla niyong babanatan si Sara Duterte dito sa channel ng mga Duterte. Tigil-tigilan nyo na kapapanggap. Magsabi kayo na hindi nyo susuportahan sa 2028 nang malaman ng mga Duterte supporter. Na kayo hindi para sa Duterte. Ayan yung test namin eh. Kung kayo, Duterte, sabihin nyo ngayon pa lang na sara Duterte susuportahan nyo sa 2028. Tapos, Tigil-tigilan nyo kami ng mga kung nakinig lang, kung nakinig. <laughs> Sino pakikinggan nyo? Sino iboboto nyo? Pagbubuhol-buhulin ko, ito yung gusto nila iboto eh. Kung ano ginawa ko sa Maynila, yun ang gagawin ko sa Pilipinas. Ano ba ginawa mo sa Maynila? Wala akong pakailang binoto namin yung nagsabi na itutuloy ko yung ginawa ni Duterte. Kasalanan ba namin na mambubudol yung binoto namin? Huwag nyo kaming victim blaming. Victim mga na, nangayong Pilipino eh. Sisisihin nyo pa. <coughs> Kunwa-kunwari lang yan. Mga mapagkunwari kayo. Sisisihin. Walang katapusan. Nung una, cute pa yan. Pero nasa gitna na tayo ng laban, inuusig na si Sara Duterte ng kalaban namin. Tapos babanatan nyo pa si Sara Duterte ngayon. Wala akong pakailam. Sara Duterte kami. Kung hindi kay Sara Duterte, huwag nyo na po akong turuan kung anong gagawin ko. Kulang kayo. Kulang po kayo. Alam ko gagawin ko sa channel ko. Kung ayaw nyo suportahan yung mga Duterte, wag po nyo gagamitin si Tatay Digong labang kay Sara Duterte. <laughs> Dahil kahit kailan walang pronouncement si Tatay Digong na wag nyo ibotong aking anak. <laughs> Oo, oh, dilawan yun eh. Ang, ang mga Duterte kasi, umaako ng ano, di ba? Tayo gano'n eh. Nakakabuvisit. Dalawang taon nang Dalawang taon na nakalipas. <laughs> Parang yung ano rin, yung mga hindi nakampi siguro 'yan ng mga yung linako kagabi na hindi hindi pa rin. <clears throat> si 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 si. Big blunder yung nagawa ni Sara. O, eh, patsabil yung nga pangalan mo. Ikaw nga, big blunder ka sa mundo. <laughs> Ikaw ang big blunder sa mundo. Hindi mo alam. <laughs> Questionin mo yung mga nanay at tatay mo. Nay, mahal mo ba ako? <laughs> Lening Leni. Leni ka ba? Nakikisawsaw ka eh. <laughs> mga sawsawero. Huwag mo nang pansinin na yon. hindi po, hindi po ako wasting my time. Hindi po ako, hindi po to pag-waste ng time. Ang pagtatanggol po sa mga Duterte, lalong-lalong na kay BP ay hindi po kailanman pagsasayang ng oras. Tigil-tigilan na nila kasi alam ko na yung linyahan na ganyan eh. No? Hinihilot-hilot po kayo ng mga yan. Ako, ako, magagalit kayo sa akin, pero isa lang po matitiyak ko sa inyo. 2028. Ngayon pala nagdedeklara na ako Sara Duterte. Hamunin niyo lang minsan yung mga pinaniniwalaan niyo, no? Alam ko marami rito naniniwala doon sa mga pinanggalingan ng tao na yun. Hamunin niyo lang minsan, sabihin niyo, 2028 ba si Sara Duterte ba presidente natin? Pag yan nangatwiran, ay depende kasi, ay, alam niyo na. Ako ganun lang po ako. Sa bilib ako kay kay Tatay Digong, bilib ako kay Tatay Digong. Hindi ko nga alam na ganyan kagaling niya si Sara Duterte. <laughs> Ngayon lang po nung naging leader na natin. Nakita niyo naman kung paano mag-isip. By that, yung mga mensahe niya, yung mga messages niya lang. Diyan lang makikita niyo na kung gaano kahusay yung tao. Eh. I-test niyo rin naman kasi ako lang lagi yung tinitest eh. Alam ko naman kung bakit eh akala ninyo talaga, ako, hindi ako Duterte. Pero yung nakasubaybay po sa akin, buwat nung nagsimula ko, wala po akong ibang kinampanya dito sa programa na to. Duterte lang. No? Yung iba, kumampika ka kay Duterte, natural ayaw nang kita. Kalabanin mo si Duterte, natural babanatan kita. Uh, tanong mo muna sa nanay mo bago mo ko turuan patsabilyo, bago mo ko turuan ng gagawin, itanong mo muna sa nanay mo kung minahal ka ba niya. <laughs> Tuturuan mo pa ako na nang kung ano. -ano. Itanong mo na sa nanay mo kung minahal mo ba ako, Nay? Tuturuan mo pa ako sa politika at sa bilyo. Ah. Uh, turuan mo muna kita bago mo ako turuan sa politika. <laughs> Ang tagal na niyan eh, 'yung paninisi nila kay Inday. Matagal na 'yan eh. Wala pang ginagawa, hindi pa nagbe-break 'yung unit Simula pa lang ng panunukulan, nanunumpa pa lang sinisisi na nila. Hanggang ngayon ba sinisisihin pa rin? Bumaliktad na nga si Inday, 'no? Hanggang ngayon ba sisisihin nyo pa rin? Kahit mahirap tanggabin na naka unit si BP kay BBM, at least lumitaw ang tunay na ugali ng mga Marcos. Lumitaw ang tunay na ugali ng Marcos, nagpatibay ng lalo kay BP ang mga pangyayari. Okay lang sana kung hanggang ngayon pinagtatanggol ni Inday si, si Marcos eh. Di ba? Okay lang yung paninisin nyo kung hanggang ngayon pinagtatanggol ni Inday. Hindi naman eh. Umaatake nga oh. Kumbaga yung timing ba? Timing. Panahon na palaban yung mga Duterte tapos bigla niyong sisiraan si Inday. Bigla niyong ihiwalay eh, na naman si Tatay Digong. Isa lang po sila. Isa lang ang dugong na tayo sa kanila. Dugong Duterte. Hindi po sila nag-iwanan. Taliwas po sa gusto niyong palabasin. Wala pong ibang sinuportahan si Tatay Digong na presidente. Anak niya lang ang sinuportahan niya. Eh, hindi ko alam ha. Kung talaga sila Duterte supporter, papasok sila dito para guluhin yung mga Duterte supporter dito. Kala nyo makakahatak pa kayo rito? Meron siguro dito. Na hatak nyo pero hindi nyo majority rito. <coughs> Simply lang yan, eh. Duterte kami. Tapos. Kung kayo po naniniwa, hindi po ako maninira ng ibang vlogger. No? Kayo po magsuri. <laughs> uh, mapapaniwala kayo, pero ganito lang po sasabihin ko. Wala pong perfectong leader, wala pong perfectong tao. Di ba? Pero kinakailangan mo mamili Sino perfecto? Kami, vlogger, hindi kami perfecto. Paano niyo nasabi? Ako, umamin ako, hindi ako perfecto. Pero namili ako ng leader na hindi rin perfecto. Bakit kayo maghahabol ng perfection sa imperfect world? The best thing na gawin natin sa pamimili ng leader hindi po yung perpektong leader. Kung hindi kung saan tayo, no? Kung kung napili natin na yung Duterte lang yung talagang mayroong puso para sa mamamayang Pilipino, dun po tayo. Hindi, lahat po kasi sa totoo lang, lahat. Lahat yan, pwede nyo mabutasan kung maghanap kayo ng butas. Eh, ang tanong, yung naghanap ba ng butas, perfecto ba sila? <laughs> perfecto ba kayo? Hanapan nyo ng butas si Sara Duterte, makakakita kayo. Pero yung, yung ikumpara nyo sa alternative Sara Duterte pa rin ako. Una, may dugong Duterte yan. Kaya wag po kayong pumayag na i claim nila na yung Duterte dapat hindi i-buboto yung mga Duterte dahil may mas matinong leader. O hindi, hindi kayo Duterte. Dapat ang tawag nyo sa sarili nyo, ha, sa mga naghanap ng mga perfectong leader, perfectong leader groups o kung ano paman. Wala pong perfectong leader. Pero yung, yung imperfection ng mga Duterte, pipiliin ko pa lagi, araw-araw. Ang pipiliin ko yung imperfectong mga Duterte kaysa mga perfecto kunwari na mga taong di mo alam kung saan nang galing. <laughs> si Kato lang daw dahil perfecto pangalan. <laughs> Apat ah, sa bilyo. Bakit pinatakbo? eto may tanong si Pat Sabilyo. Bakit pinatakbo niya si Duterte ba yan? Bakit pinatakbo niya si Bato na presidente? Hanggang ngayon ba hindi mo alam mo yan, Pat Sabilyo? Para pwedeng umalis si Bato at pumalit si Sara. Ah, hindi mo alam mo yan. No? Alam niya yan? Alam mo naman na yan? Alam mo, Pat Sabilyo, e directa mo sa punto. Kasi kung dadaanin mo ko sa tanong at sasabihin mo na Eto, hindi kayang sagutin ni Badong maantala siya. Tatapatin na kita. Yung pagpapail ni Bato para yung kay Sara Duterte. O, masaya ka na? Si Tipi, bumaliktad na rin daw sa mga Marcos. Wala po kung pakailan. <laughs> Magtitiwala ba kayo sa mga baliktarin? <laughs> yan yung problema dyan eh. Kung ugali na nila yan, ugali na nila. Hindi po, wala po sa akin yan. Wala akong pakialam na kitipi. Tapos na yung ano niya eh. Yung bagamat sinasabi natin siya na narating niya yung pinakil ng uh, pinakal <laughs> yung pinakamataas na antas na pagbablog. Naging mahusay naman siyang uh, uh, vlogger. Eh Ah, uh, wala na po siya ngayon. Eh, eh material na po siya.